guys. Ngayon po, nakaka-receive ko lang po ng message galing po sa aking mga pamilya po sa Pilipinas na na lumindol nga po. Natakot po ako. Kasi po 'di ba malayo po tayo sa pamilya natin. Tapos nandun yung mga anak natin. Yung pamilya natin na malalayo. Tapos lumindol doon, tapos nandito tayo, 'di ba? Parang nakakaano ng puso, nakakatakot na may mga nangyayaring doon, ng mga masama, may mga nangyayaring mga natural calamities na hindi ko maintindihan yung sarili ko kasi yung takot mo, 'di ba? Tapos wala kang man lang magawa. Alam mo, natatakot yung mga anak mo. Wala kang magawa dito. Yung tanging panalangin na lang yung ating may bibigay sa kanila, 'di ba? Sana pakiligtas niyo po yung aming pamilya na malalayo sa amin, Ama. Iparamdam niyo po sana sa aming mga anak ang yakap na gusto namin iparamdam sa mga anak namin. Ingatan niyo po ang pamilya namin na malayo sa amin, Ama.